Ba't ka nag-iyak-iyak, ha? Umiyak. Ihi ka? Tayo ka? Tayo? Sige na, sige na. Ay, kalabas na dito. Labas. Ay, kamay mo. Labas. Lika, lika. Uy. Lika, lika. Takbo-takbo. Ano sa'yo? Hoy, gaya-gaya ka naman siya. Ang kulit ka naman eh. Oo. Ikaw. Katai yan. Wala, umihi. Diyan siya umihi. Buhusan na lang. Hoy! Bakit ka dyan umihi? Hayop ka! Laki-laki mo na! Di ka rito! Tayin yung aso. Sana ako ah! Pwede. Siya, labas ka din? Ha? Siya, labas ka ba? Laki na. Laki na. Ate, late ka lang ay. 5 buwan na yata ito siya. Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari sa'yo, ha? Siya? Siya? Lalambing, ha? Lalambing siya, ha? Lalambing ka? Gusto mo din lumabas-labas, ha? Makulit kapag lumalabas, eh. Doon sa labas. Ingat ka dyan, ha? Siya. Okay ka lang? Siya. Yan ka dito. Gusto din lumabas. Gusto din lumabas. Gusto lumabas na makbatakbo. Sagasaan ka doon. Yeah. Hello. Appear. Labas kamay, labas kamay. Labas dali. Labas kamay, labas. Appear. Oh, ito. Kamay dali. Dito. Siya. Dito. Aray ko. Ang kulit talaga ng time. Maliit lang dati ito, mga 5 months pa yata ito. 5 months. 5 months o mga 6. Ganun. Siya. Okay ka lang. Gising ko lang eh. Ikaw, natutulog ka ba? Hapon na eh. Hindi ka yata natutulog eh. Pita. Siya. Bye-bye. Ano nangyari? Ha? Nag-CR na siya? Mahina. Yung maambon pala? Maambon. Pasok mo na yun dyan. Nagbuhagis ha? Lapag mo lang ha? Nakaharang yung mga bike eh.
Baka nangitim yung suy, Asiya. Ha? Sa bite mo. Nasaan? Nangitim? Oo, nangitim yung sa katawan niya. Hindi ko alam. Bye-bye. Diyan lang kayo ha. Batay lang kayo dyan ha.